Guys, ay na lumipas na ang 15 minutes. So, yan. Hindi ko alam kung makikita nyo sa camera. I-zoom ko siya. Welcome back to my channel. It's me, your unboxing girl, Ann Agustin. So for tonight's video, kasi gabi na siya guys, gagawa tayo ng night routine natin. Ipapakita ko sa inyo ang Mary Kay Charcoal Face Mask. Yan. So, first of all, papakita ko muna sa inyo kung anong skincare routine ko na napakita ko na siya sa previous vlog ko. Yung Lux Organics, yung made in Korea na Power Glow. Ayan siya. Ano nyo na lang, watch nyo ulit. Lalagay ko sa description box yung, yung link niya. So, ayan, replay. So, papakita ko naman sa inyo itong Clear Proof Deep Cleansing Charcoal Mask ng Mary Kay. So, hindi ko siya first time na gamitin. Way back 3 years ago, ginagamit ko na siya talaga para sa, sa face ko every night. So, 1 times a week lang siya kung gamitin. And naubos na yung akin. Ngayon, hiniram ko yung sa mami ko. Ayan, may natira pa siya. So, let's give it a try ulit. And sasabihin ko sa inyo kung ano yung aking impression ulit. Kasi ngayon na lang ulit ako gagamit nito after siguro 1 year na akong di nakagamit dahil naubos na nga. And I'm gonna give you my feedback sa product na to sa aking pag-apply. So, syempre, una, kiklense nyo muna yung face nyo ng skincare nyo, kahit anong gusto nyong pang-cleanse nyo. Tapos, leave it na medyo water pa siya, medyo basa-basa pa siya. Then, i-apply nyo tong product na to. So, papakita ko sa inyo, pero magwawash muna ako. Naglinis na ako ng mukha ko, so galing na nga ako sa shower. Pero natuyo ko na yung mukha ko, ano ko muna siya, babasain ko, tapos let's see. Medyo na siya, basa-basa na yung face ko bago i-apply tong Mary Kay Charcoal Face Mask. And just to give you some update about dun sa Lux Organics na whipped cream, sobrang okay siya sa mukha ko, as in, ang lambot sa mukha niya. Tapos, soft talaga. Soft and smooth. Hindi pa siya smooth, totally smooth kasi may pimples pa ako, tsaka may dark spots pa ako. Pero, pa lang siya, more than 1 week ko pa lang siyang nagagamit. So, hindi pa ganun ka-improve yung skin ko. Pero, give you update next month maybe. So, let's start. Lalagay muna natin ito. Mary Kay din siya. From Mary Kay. Nag-aano rin ako dati guys, nagtitinda ako ng Mary Kay. Hindi ko rin naman siya natuloy kasi medyo mahirap yung shipment kasi from Philippines, tapos nagka-pandemic, tapos ayun. At saka ang Mary Kay medyo siya pricey. Yan, lagyan natin siya dito kasi shake pala muna, nakalimutan ko i-shake. Kaya nahirapan akong mag-shift nito kasi medyo mahal. Tapos plus pa yung shipping fee. Tapos yung utang. Yung utangin pa sa'yo. Wala talaga akong tubo. So, let's start. Yan, kailangan medyo basa yung face mo before you apply this. Yan, from Mary Kay din tong brush. Kasama na siya.
pag nagpa-member ka nun, may glass na siya, ay may mirror na siya, tapos may brush. May materials ka na. Guys, na-apply ko na siya sa buong mukha ko. Ang important part sa akin yung T-zone ko. Yan, ang T-zone. Kasi dyan yung oily face, tapos yung mga blackheads, whiteheads, yan, dyan siya madalas tinutubuan sa akin. So, yun ang importante. Yung linagyan ko dito sa cheeks ko, yung ano lang, yung saktong ano lang, lagay lang kasi hindi naman siya masyadong oily yung dito ko. Well, ito naman ano siya, deep cleansing. Hindi lang naman siya para sa blackheads and oily face. So for ano siya, all skin types siya. Yan, suitable for all skin types. Yan, pero tapos sabi dito is directions to use, apply an even layer over clean skin. Tapos, experience the mask as it goes to work, transforming from a rich, creamy texture to soft, matte finish as it dries down and absorbs skin impurities. Leave on skin for 10 to 20 minutes. Rinse thoroughly with warm water and pat dry. Use to 2 to 3 times a week. Follow with your preferred moisturizer. So, yun. Pagkatapos kong magganito, leave mo siya ng 10 to 20 minutes sa'yo. Siguro maghugas ka muna ng pinggan habang nag-aantay ka nitong matuyo sa mukha mo. Magplansya ka muna. Patulugin mo muna yung anak mo. Ganon. Tapos yun, ang nararamdaman ko, kung tatanungin niyo ako, bukod sa umitim na yung mukha ko, para siyang yung sinisip-sip niya. Sinisip-sip ng mukha mo yung as it dries sa mukha mo, parang sinisip-sip niya yung product. So, lalo na dito ko, sa part ng nose lids ko. Yan, dyan, nararamdaman ko siya na may something. Hindi naman mahapde, pero nararamdaman mo lang yung na-absorb niya yung yung in-apply ko na mask. So, yun, wait muna natin siya. And pagkatapos nito, rinse thoroughly and put your favorite moisturizer. Yung sa akin ay yung Lux Gel Moisturizer, Lux Organics. So, wait muna natin. Guys, ay na, lumipas na ang 15 minutes. So, yan. Hindi ko alam kung makikita nyo sa camera. I-zoom ko siya. Yan, makikita niyo yung mga butlig-butlig na yan, yung mga blackheads yan. Pero in fairness nawala na siya hindi na marami ang blackheads ko. Dati kasi kapag gagamitin ko to, is pakarami niya, yung makikita mo yung mga butlig-butlig yan sa gilid ng ilong ko. Tapos dito, ngayon konti na lang siya. So, effective yung Lux Organic sa akin. In fairness lang. So, i-rinse ko na siya. See you later.
Ayun guys, na ano ko na siya, na-dry ko na siya. Ngayon naman, lalagay na natin tong moisturizer. So, any moisturizers will do after this Mary Kay charcoal mask. And yun nga, ang masasabi ko lang sa texture nitong ano na to, nitong charcoal mask na to is parang wala lang. Naglagay ka sa mukha mo ng ano lang, ng simple lang. Wala siyang amoy, wala siyang parang menthol na feelings sa mukha mo. Pero makikita mo talaga habang nagda-dry siya sa mukha mo is nakikita mo yung mga butlig-butlig kung saan ka may imperfections sa mukha. Yun, siguro tuloy-tuloy lang siya para makita ninyo ang effectivity niya sa face nyo. And madali lang naman siyang gamitin kahit 1 times a week lang. Nakasulat dito 2 to 3 times a week, pero pwede rin 1 times a week lang kung talagang marami kang ginagawa, hindi ka masyadong wala kang time mag-antay ng 10 to 20 minutes kasi masyadong matagal. So that's it guys, that's my vlog for tonight, and hope you liked my video for tonight. Yan, my part of skincare routine, this charcoal face mask, clear proof. So hopefully then makatulong siya para maalis yung mga pimples, yung mga butlig-butlig. Ayan. So, dark spots na lang ang aking ginagamot at saka yung konting butlig dito ko. Ayan o, nakita nyo yan, dark spots. Yan. So, thank you for watching. And please, kung may gusto ka pang ipa-unbox or gustong ipa-product review, ipa-try sa akin, just comment down below. Your unboxing girl. Bye. See you. Good night. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.